Hi Grade 4! Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang materials that float and sink, materials that undergo decay, and materials that absorb water. Are you ready? First, let's identify the material that float and sink. So for this activity, we need a tissue, coins, ball pen, metal spoon, plastic comb, plastic ball, plastic cup, at plastic bottle. Ito lahat yung mga magagamit or gagamitin natin para sa activity. Ngayon, tingnan natin kung anong material ang magpo-float at magsisink sa tubig. Again, ano ang ibig sabihin ng float? Kapag sinabing float, ito ang mga bagay na mga lumulutang kapag inilagay sa tubig. Kapag sink naman, ito naman yung mga bagay na lumulubog kapag inilagay sa tubig. So, unahin natin ang plastic bottle. So, nag-float. Next naman is metal spoon. Ito ay lumubog sa tubig. Anong tawag? Sink. Next ay ang plastic ball. Try to observe, kids. So, ito ay nag-float. Next naman, we have plastic comb. As you observe, anong nangyari? Ito ay lumutang, nag-float. Next ay ang coin o barya. Pagkalagay ko sa tubig ay lumubog, nag-sink. Next is plastic cup. Ito ay nag-float. Bakit may mga gamit na lumulubog at lumulutang? Sunod ay ball pen. Yung mga material that less dense will float. Yung mga objects with tightly packed of molecules will sink. For example, this tissue. Very light particles ang molecules kaya ito ay nagpo-float. Ang tissue ay less dense than the water. Mayroon naman tayong glass which is high dense than the water, kaya nag-sink. Now, ipapakita ko sa inyo ang halimbawa ng illustration, the letter A and the letter B, and imagine water yung blue part sa baba. Kung titingnan natin yung illustration sa letter A, yung mga molecules medyo magkakahiwalay sa isa't isa. Sa letter B naman, may molecules or yung molecules ay close together ang mga molecules at napaka-compact nila sa isa't isa. Mayroon kang maliit na puwang lang na makikita. From here, masasabi natin na ang letter A is less dense than water. Figure letter A will float at figure letter B will sink. Yung mga high-low things like empty bottles, balls, and balloons will also float. That's because yung air is less dense than the water. Based sa observation natin, ito yung mga materials na nag-float. Plastic bottle, ball, tissue, ball pen, comb. At materials that sink are metal spoon, glass, and coin. For our activity, you will tell and identify if the following materials will float or sink, and I will give you 2 minutes to write your answer. After that, we will try if your answers are correct. But by answering this, just show your finger heart gesture like this kung ang sagot mo is float, and finger money gesture if your answer is sink. Now show me your answer. Open your camera. So next,
Let's identify those materials na nag-a-absorb ng water. Para sa activity na to, kailangan naman natin ng mga sumusunod. Plastic bottle, sponge, cotton balls, basin of water, plastic, towel, at tissue. Una, kunin ang sponge, ilagay natin sa tubig. Kung makikita nyo, kapag piniga, ang daming na-absorb na tubig. Next is yung towel. Ayan, marami rin na-absorb na tubig. Next is cotton balls. Nag-a-absorb rin ng water. Next is tissue. Marami rin nakuwang tubig at nabasa. Porous ang tawag kapag ang materials ay nag-a-absorb ng water. Non-porous naman kapag ang materials ay hindi nag-a-absorb ng water. Materials that absorb water are called absorbent. Next is plastic. Lagay natin sa tubig. Kung makikita natin, nag-stay lang sa surface yung tubig ng plastic. Next is plastic bottle. Kapareha lang siya siguro kasi plastic. So, kapareha lang siya ng plastic kung saan nag-stay lang rin sa surface yung tubig. So, these are the materials that absorb water because it has a tiny holes that absorb liquid. Halimbawa, ang ating skin. Ito ay may maliliit na holes na tinatawag na pores at kayang mag-absorb ng tubig. Now, let's have another activity. Tell and write check if the following materials absorb water, and X if not. After, we will try if your answers are correct, but by answering this, just show your fingers check gesture kung ang sagot mo is porous, and finger X gesture if your answer is non-porous. Assuming that time is up, open your camera, show me your answer. Kasi ipapakita nyo lang naman yung sagot nyo sa akin on screen. And 1 to 6 lang naman to. Let's proceed to our last topic. It is about the decaying materials. So what are decaying materials? Decaying materials are also called biodegradable materials. Ito ay mga bagay na nabubulok at humahalo sa lupa. Halimbawa, ito ay ang mga gulay gaya ng kalabasa. Gaya ng inyong nakikita ay nagkakaroon ng mga amag at pagbulok or pagkabulok. Ang mga gulay na kapag tumagal ay masisira at mabubulok rin. Kaya rin nabubulok ang mga bagay dahil na-expose ito sa iba't ibang agent na mga bakterya. Ang mga isda rin ay halimbawa rin ng maaaring nabubulok. Meron ring mga karne o mga hayop ay pwede ring mabulok kapag namatay. Ang mga pagkain natin kapag tumagal ay maaari ring masira at mabulok. Kapag di maayos ang pagkakalagay o pagkakatabi sa mga pagkain, ay maaari itong magdulot ng sakit. Ang mga sakit na pwedeng maidulot nito ay ang pagkakaroon ng lagnat, cholera, amoebiasis at diarrhea. Ngayon muli magkakaroon ulit tayo ng activity. You will write letter D if the following materials decay and ND if not decay.
Today, we learn about materials that will sink or float at depende sa density. Ang mga materials na mayroong hole or pores ay maaaring mag-absorb ng water. At yung tinatawag nating porous materials. Non-porous materials kapag hindi nakakapag-absorb ng water. At ang mga materials na maaaring mabulok ay tinatawag na biodegradable materials. Yun lamang sa araw na ito, maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita tayong muli. Paalam!